Tulog na kayo. Tulog na kayo. Ay, good night. First, Cassandra. Tutulog na ba? Batisin pa po. Shout out. Kuya, shout out. Cassandra. Di pa ako matulog. Bisayang QTV. You're welcome. Maya-maya matutulog na. Tulog na ako maya-maya. Ang dilim na ano? Yung video. Madilim ba? Madilim nga eh. Wala na. Low battery. Low battery ako. Good night. Patugtog ako ba? Moodro. Nawa ako. Ikaw ano ba? Wala. Malabo ba din yung ano? Yung video malabo. Ang labo dito. Malabo. Hello. Hola amigo, estés muy lindo. Alejandro
Santiago. Alejandro, hi. Cassandra, hi. Matutulog na ba kayo? Ingat po. Good night. Good night. Good night. Ingat din po. Ingat din po. Dito na yata sa akin malabo. TNB2 Mexico code 0. Hello. Hello. Yeah. Hello. Timothy. Live na taga dali. Dali mo na ni. Water. Tubig. Tubig to tubig. Sandra, di ka ba matutulog? A la playa, Quiris. Santiago. Quiris daw, Quiris. Kung saan man ang Quiris? Alejandro, kung saan man ang Quiris? Kung may istorya na? Invite Mexico. Ibang bansa magawa naman. Ibang kan mga Tagalog Spanish dito. Hello. Sabi na ako sa ba? Sabi na ako Bisaya. Spanish dito. Kinsa may tuog na dira yung nakamata. Tuog ba yung nakamata na? Grabe no, tuog na. Kumusta amigo? Oh, Cancun, Puerto Mazatlan, Tudi. Ito na yung pang-iwan eh. Tudi mo daw. Yung tudo daw, tudo. Ay, yung ibig siguro sabihin na tudo. Hindi pa po antok eh. Sige. Sabay na lang tama to, Sandra.
para makadamog ko tag maayo. Damog ko pa. Sandra, sa man imong istorya? Bisaya ka ba? Tagalog? Bisaya, Tagalog, Bicol, English, Spanish, Hindi. Unsa mang mga istorya? Hello. Salamat po. Welcome. Sandra, welcome. Welcome basta ikaw. May heart po. Heart ba? Shout out sa 28 viewers. Dili pa mo mga piraw. Isa na may gipiraw tra. Ako matuog na ako ng tudtod. Tigustaria Conocer. Tigustaria. Ano sa ba? Tigustaria daw. Tigustaria Conocer. Conocer, Mexico. Yes, pa-shout out po dito sa Batangas. Shout out sa mga taga Batangas. Mga Batanggenya. Shout out. May ano dra? Kung sa mga dra? Angay na lang lugar. Angay na dra. May beach siguro dahil. Na ano? Batanggenya. So, istorya dra yung mga alae. Thanks, babe. Baby. You're welcome. You're welcome. Thank you sa si Tin Oo. Ano sa mga Tin Oo? Tin 00. Di man mo sa mga istorya na? Pinakatay man? Pinakatay man ang istorya ba? Ano sa itong istorya? Si Tan. Tan, ano sa mga imong istorya? Pinakatay na? Pinakatay man ang istorya ha? Ano pong istorya? Istorya ba? Sa Tagalog. Salita. Salita na sa Tagalog. Habla muy bien. Espanyol din siya. Ay alay Espanyol gid siya how? Pauchuso. Hi. Hello. Si Pauchuso. Nakita ko na si Pauchuso eh. Pauchuso, ikaw yung sa ano? TikTok. Kasi may tamang nga pronounce. TikTok. Tik. Hi, babe. Hello. Estugado. Hello. Di pa kayo antok. Ako nagpapaantok lang ako. Maya na. Shout out sa 37 viewers. Mimi kita. Masam na yung Mimi. Joselito Estugado. Thank you. Pauchuso sa ng Mimi. Kung sa ng Mimi ba? Ano yung Mimi?
Mimi, o sino yung Mimi? Ano yung Mimi ba? Sanay na magpuyat. Nakita ko TikTok mo. Permi mo, permi dugi matug. Patulugin po. Yung Mimi pala, patulugin pala yun. Joselito Estocado, okay lang po. Amanda, thank you. Mag-charge ka. Talilubat na eh. Nasa province ka ba ngayon? Nasa QC. QC lang. Bumalik na kay. Mag-charge nga. Lubat na agad yung cellphone. Bilis malubat. Napay power bank, grabe, dali na kayo makuan. Dali na kayo lubat. Dali ra gid. Mag-charge ka ni. Hindi mo na mag-uya lang. Huwag ko mapatuon. Hindi na lang ako mag-charge. Si Gani Karato. Okay, iba pala yung mga video mo, TikTok pala mga video mo, kaso naka-update. Sa probinsya yun. Sama ko yung mga kapatid ko dun sa TikTok. Paglubat na, itug na, Bisayang kitid eh. Very good lugid. Paglubat na, matug na. Matug na ko ng todo. Nag-live lang ko ba? Basig may nakamiss sa kuha ba? May nakamiss ka alas kuha? Sino nakamiss dyan sa akin? Sino nakamiss? Mag-present po. Sige, sa'yo nakamiss. Sige, sa'yo nakamiss ako. Mag-present. Magnano. Present. May Lindo Iris. May Lindo Iris to. Igtagsa ko mo ng Iris. Hadlook. May Lindo Iris man daw. Doon na, nag-text ng Globe. 96 MB na lang daw. Load na ako. Goodbye Philippines. Hindi nakakasawa mukha mo. Gwapo, pakis naman. Kakasawa nga eh. Hello. Basig nagsawa na mo ba? Basig nagsawa na mo sa kuha. Shout out idol, tagasaan ka? Charlito Putan. Shout out sa'yo, Charlito. Bisaya. Taga QC ako. Taga QC lang karon. Mi Encantas. Hilig siguro ni siya Alejandro sa kwan. Sa mga kahuyan, ka-Encantas ko nung hindi kaya nakakasawa face mo. Thank you. Pag sure ba? Sure good?
Sure ng 100%. Di nakakasawa. Kasi karon lang. TikTok. Wala, 10% na lang ko. 10% na lang ko. TikTok. Wala ako nag-TikTok. Wala ako ka-upload. Sunod adlaw na lang. Mo sayo-sayo kung mga bayan pagkirig-kirig. Sayo. Asa ka sa Bisaya, idol. Bisaya man sad ko. Taga Bohol. Taga Bohol day ka. Kuan man ko mas bat. Sarap buhay. Kaluoy pudlod 10% na lang. Oo gani, dali na malubot ang cellphone. Ang cellphone dahil na malubat. Lubat dahil. Malubat dahil na. Akong i-charge ko dali. Charge na ako. Kadali. Ano ko yung batangan? Patungan banda. Pinunta na may tubig na. Paughol na. Sana nakabit ka ko. Makita ninyo ang naghuba. Kuha na ko 26 na, gurang na gurang. Gumaghuba ko ba? Makita ninyo. Gumaghuba. Grabe si Sunday. Siyempre inusinti pa na pagkatao. Grabe si Sunday. Inusinti pa na yan. Pag ka magmagan kung sarap ang inganin mo. Putol charger. Wala na. Nalain na. Nalain na ako. Asang ayaw na. Nalain naman ang video. Makikita ko pangpan. Nag-aaral ka po. Hindi natapos na ako. Graduate na ako. Akong giayaw akong ban video. Yan, kanan. Hala, wala nag-charge. Wala. Iba na. Sige, matulog ka na. Sige. Thank you. Sabi ni Mateo,
Nag-aaral ka pa po ba or nag-work? Wala na. Graduate na ako. Tambay. Tambay ba? Good night. Good night. Ipaningot ko. Init. Sitin. Kilatan. Talagang ito ni semua. Kilaton na ito. Kilatan mo niya. Kilaton mo talagang ito semua. Magsiun siguro mo. Sending my full support host. Thank you. Miss Cactus. Thank you. Ang puwi, sabi ni Regan Renyos. Thank you. Sabi ni Tin, how are you, Emil? Sa lahat. Thank you, Miss Cactus. Salamat. Miss Cactus, salamat. Daghan siguro mong cactus sa inyo. Daghan mong cactus, no? Shout out sa 40 viewers. 40. Daghan pa po din di patuog karon. Daghan pa kung kauban mga mata pa. Tin Kilatan, thank you. Pala from Jinsan, taga QC taga QC lang. QC ba? QC. Ano po ang MLSO? Ako din di ko alam yan eh. Ano kaya yun? Sino may alam nun ganon? Hi my idol. Hello. Marami pang gising pala ngayon. Unik TV, hello. Nandito yung famous. Yan si Unik TV, famous yan. Sana all. Germi Arcagua, hello. Sana all famous. Sana all unik. Unik lang malakas. Nakita ko sa online kay pagdulot eh. Kung ilan na online dulot ka eh. Mega love shout out. Mega love shout out. Heart. Thank you. Dandy, matulog na lang ako. Bye. Dandy, thank you. Sige, tulog ka na.
Good night. Wa na nagkuan ako. Naghang. Naghang ba ko? Thank you. Ninja ni Boy. Boy Gamer. Thank you. Boy. Ninja ni. Kala ko ninja ban. Di pampiraw na mo? Ingon lang magpampiraw mo. Matuga ta. Karon taod-taod. Cassandra karon taod-taod matug na ako. Antes ko matug. Nag-live ko ba para hindi siya nakamiss ako ah. Makitan ko. Idol, shout out mas Batinyos vlog. Mga taga Masbati. Shout out. Mga Bisaya. Para sama sa ko. Masbati lang malakas. Kung sa may balitang maayo dito. Mas Batinyos vlog, shout out. Taga-asa ka man sa Masbati. Mas Batinyos vlog. Sa Claveria, San Pascual. Wala, puro bad news. Puro bad news day. Asa ka man sa Masbati. Bambang, hello. Sa Balud. San Pascual ba? Sa San Pascual na? Balud. Abi na kog. Nakita naman kita idol. Asa man ko lang nakita? Asa man ko lang nakita? Mateo, sige. Tulog na. Good night. Asa man ko lang nakita? Kung nakita na ko nimo. Karon. Hindi municipality Inaan Balud. Karon pa ko nakabatian na. May balud man gud nga barangay dito sa Amua. Dito ko salita niyo. Dito alam salita ni Lodi, Ilocano ako. Ilocano ka dahil. O kung Ilocano ka, saan mo ako nakita? Saan mo ako nakita ng Ilocano? Idol, may paayuda ka ba dyan? Ako ganin magkuhan. Basi may paayuda mo ba? Nag-live ko. Basi may paayuda mo. Oo. Basig na ba? Isabi may paayuda dra.
Kaya kung nga tunog ma dito sa YouTube, inabangan kita. Kaya pala eh. Kala ko nakita mo na talaga ako. Personal. Thank you sa pag-abang. Isang malaking karangalan para sa akin. Thank you. Nanghihingi po ng ayuda si host. Bisayang QTV, sabi mo may regalo ka sa akin. Ano yun? Ano yun, Bisayang QTV? Bisayang QTV, shout out. July 7 na daw, karawan niya. Seafood. Sarap i-take out. Take out na nakasamang pizza. Sama mo na ako sa karton. Karton ng ano? Pizza. Pizza bang tawag lang? Kasama cake. Mukhang magagalit kasi sorry na. Sorry na, sorry. Sorry ba, sorry. Sorry namin. Idol kung magiging akin ka bukas, bakit di pa ngayon? Parang narinig ko na yan sa video. Kung magiging akin ka, bakit magiging akin ka bukas, bakit hindi na ngayon? Bakit di pa ngayon? Paano ka mabuk? Maulan. Ito libro nga ito eh. Dagan. Libro. Karibok. Libro sa eskwelahan ba? Buo na naman araw ko nakita. Thank you. Makatawa malabot ah. Bisayang QTV, katawa po si Bisayang QTV lang. Pag-ibig sa'yo ipaglalaban, tadhana man ay humadlang. Daghana lang ba na to? Mga pangmalakasang banat. Mga pangkarira ba? Bumabanat. Kung yun lang magsawa na mo, kaya ako nang i-end. Sawa na ba ako? Kaya i-end na ako. Di ba? Di ba? Sige, larga. Di ako marunong nun eh. Oo. Paano gawin yun? Merly Felipe. Taga ngadto na sa mua. Ipangalan ni nana. Siya Merly. Butan. Masipag, mabait. Hello. Masipag at mabait ang hat mo, idol.
Kumukulo na din ako. Timpla na gatas para ano, kung init na ba, timpla na gatas. Tama gid, hot gid, grabe gipaningot ko. Kainit. Gipaningot ko sa kainit, tama gid mga init. Muna kay mong hot. Hindi mo na po akong kono. Undang dunot ba? Ako itago na kayo dunot yung undang na. Baka bakal bago. Ha? Wala. Tago na ka bang kilid sa kong unlan kay dunot. Dunot kayo. Ano ba? Dunot ayo. Turo lagi kong singot sa sobrang hot mo idol. Napakapi ako nang wala sa oras. Grabe na. Ay walang gano'n, walang reveal na, wala. Timpla ako ng gatas at ikaw ang aking Paris. Nag-iinit ka din. Grabe. Naisipan na ako itong Paris sa dito sa doon sa mall. Pag out na ako sa trabaho, dito ko nagkakaon. Kwanto mami ito eh. Lami kayo. Lami kayo. Sa tiraw na mo? Tuog na ta. How to be you po. English man na. Idol, di na. Tagalog na ta. Hindi ka Bisaya. Tagalog, Bisaya lang ta. Hindi paningot ko. Hindi paningot ko murag gipiraw-piraw ng jutay. Karon tuod matuog na tagin, matuog na kita. Sure na gid ni. Tuog ta ba sure? Sure na sure. Sure na sure. Magtagalog ka host. Di namin naintindihan. Bisayang QTV di nakaintindi pag Bisaya. Si Bisayang QTV kasi laking ano kasi yan, laking ibang bansa. Laking ibang bansa yan si Bisayang QTV. Napadpad lang dito. Ilang araw pala yan dito sa Pilipinas. Si Bisayang QTV. Wait idol, mag-translate ako sa Google ng Bisaya. Kaluoy. Magpaturo ka dyan kay Bisayang QTV. Cyril. Shout out mga taga Danau. Danau City. Danau City, Cebu. Shout out. Ako'y trapo sa imong singot idol. Dili jud ka katulog kay akong patindugon ang imong kanan. Bakatawa mo lang ito. Grabe si Lihas. Sige daw, testing daw. Lihas, testing daw patindugan. Trapo. Cyril, welcome.
Kung kisay di kasabot og Bisaya dira, patud mo kang kan Bisayang QTV. Expert na sa Bisaya. Bisag taga ibang bansa na siya. Expert kay sa Bisaya. Kay bisag katong nasa sa ibang bansa, Bisaya ilang istorya. Patindugon ang kalag na akay kauban nga idolo. Unsa man ay mag-ingon? John Michael Sabado. Unsa man ay mag-ingon? Unsa man tayo mag-ingon ba? Ano na magkuhan? Pira naman ako. Matulog na ta. Baka na kay kauban idol. Nakoy kauban ri. Kanino? Nagluha mo ng mata. Dipiraw. Hola precioso, buenos Diyos ko, bonita. Nakaabot man si bonita dre. Unsa pag-abot si bonita? Nakaabot man si bonita. Pauli wala na ko nasuko. Magkatawa mo na tayo. Muna yung mag-search sa Google. Pauli wala na ko nasuko. Magat dami jud ng magpati. Magkatawa mo na ba? Pauli wala na ko nasuko. Lami jud nang magpatindog og kalag agol. Makaluya pagkahuman. Makaluya jud. Walay tulugan. Uy, matutulog na pa. Dunita yun. Hindi pa. Kunti na lang. 12 minutes. Kuya Boobs. Drill na sa daplin. QC. Sheila Marie Molina. Hi. Iyan lumalabas sa Google. Kinokopya ko lang. Kaya pala eh. Isa ka talagang alamat. John Michael Sabado, isa ka talagang alamat. Pareho kayo ni Bisayang QTV. Mga alamat. Sino pa dito? Good night Kuya Bugs. Good night. Good evening bro. From Team Rabago YouTube channel. God bless from Pangasinan. Shout out Rabago YouTube channel. Kung ako'y tapad nimo, dili jud ka katulog kay himuon jud ta ka ice cream. Kana himuon, bugno kayo kay ice cream. Adi jud ka to kay ice cream, bugno man to. May yelo man.
Timbak ulit. Makawa sa kwan. Makuha nyo sa tiraw ba? Yung mga comment. ID Pogi Junil. Hello. Hello. Pag-ingon lang mo, batog na. Pag-ingon lang mo, batog na. Pabugnaw na to kay Hatman kaayo ka. So ka na may dang ice. May dang ice kay bugnaw. Basta chance mo na yan na maging ice cream. Bisayang QTV. Makatawa mo na ba? Ice cream. Kinsa dahil mo libre sa ice cream? Kung man yung kisama na host EPM. EPM is the kina. Oh, meron na. Sheila meron. Sa isa lang. Hindi isa. Artistahin to si Sheila Marie Molina. Artistahin yan. Tanggiran Indonesia. Si Juk Ajuk. Jack Ajuk. Hello. Bisayang QTV. Uy, nag-deny pa si host. Kilala ko. Yung Tiam. Yung Tiam. Miss Cactus. Hello. Watching from Saudi. Anong oras din sa Saudi? Miss Cactus. Sige, mayan nyo na tumahin. Anong oras na dyan sa Miss Cactus, Saudi Arabia. Buntag ba niya? Mag 6:23 na host. 6:23 AM PM siguro. Buntag na. Gusto mo? Sheila Marie. Salampur, Urong-urong, Sulu, Filipina. Host, palablab naman road to 1K po. Lagi kasi nilalaglasan ni hindi. Paano ba yun? Sarap na doon mga jam kasi nakakatakam. Ulam kasi nakakatakam. Ulam ba? Linlin stories. Marami tong kwento. Si Linlin stories, maraming kwento. Hi, hello.
Grabe, gipaningot ko. Tama ba ako, Linlin? Marami kang story. Maraming kwento. Linlin Stories. Pangalan pa lang napakaganda na. Dilo, ang ganda mo sa personal. Wala ko'y daghang istorya. Daghan siguro sa imong ng ligaw. Linlin. Sana all nakaka-board. Yan mo na yun. Ayaw ko nang katabi ka. Ayaw ko nang katabi ka lang, idol, dapat with stream and wala na. Nawala na akong signal. Goodbye. Goodbye. Si Hermoso Lindo nandiyan niya po ulo. Nawala ang signal. Nawala akong signal. Nawala man ang signal. Nakitaan pa ko ninyo. Wala may signal dito ko. Hala, Hermoso daw. Host, baka hinahanap si Joy. Tinong Joy. Oo, nawala ang signal na ako. Linlin, nawala yung signal ko. Pasensya na, nawala yung signal ko. Host, tinatanong kanila, haha. Baka kakampiyan look. Adluga. Ay, grabe. Wala, nag-loading ko. Loading ko na. Ang ganda na, loading naman. Pagkabot 1 hour. 1 minute na lang. Ato na 8 minute. Panghatag. Kahit saan, basta libre mo. Basta libre mo kahit saan. Department store ka na pala host. Dati. Ngayon wala. Bisayang QTV dati, department store. Tuog na ta. Buang may nang iniugpan. Basig nawa panty sa sampay. Isampay ba? Matuog na to, matuog. QC. Sa QC. Wala kung ngayon nasa Pinas ka lang ba? Princess TV nandito ako sa Pilipinas. Di pa nga ako napunta ng abroad
Usa ka dito. Pareha lang ba na? May call center ba dyan? Meron. Meron dito. Magkalaglag magkaon. Hadlok. Correct gid kay si Bisayan KTV. Tama sabi ni Bisayan KTV. Nag-19 views na po. Mga tuog na ta. Wala ni pagngon. Bye-bye. Isa mo intermission rag sayaw andis na ta pagngon. Dain. Yan si Bisayang QTV, yan yung ginagawa yan. Good night. Good night, Cassandra. Good night, Sheila. Good night, Linlin. Good night. Good night sa iyong tanan. Good night. Sino pa dyan? Sino pa? Good night. Good night, Lihas. Kung sino may mga tanong dyan, tingnan niyo yung channel ko sa About. Nandun yung Facebook page ko, sa yung Facebook account ko, IG, TikTok. Nandun. Pwede niyo akong tanongin doon. Pwede kayong mag-message. Pag di ako busy, may reply nyo kayo. Good night. Bisayang QTV ko lang dala. Apply ako dyan, tapos sa dorm ako mag-work. Good night, Manila, and ang damo na naman. Ano ang trabaho mo? Pakiulit yung Facebook page mo. Yung Facebook page ko, yung name ko, Dionel official page. Nandun yung sa about ng channel ko. Click yung channel ko, sa about makikita nyo dun lahat ng mga link o kaya yung mga pangalan ng account ko nandun. Sige, para pag di mo makita, sabihin ko na dito. Yung IG ko at Dionel Tisoy. TikTok ko at Tisoy. Yung Facebook ko, yung pangalan ko dito sa YouTube. Ayun. Thank you. Cassandra. Yun. Thank you. Basta magpakilala lang kayo pag mag-chat kayo. Pakilala na kayo pag mag-chat kayo sa
Marireplyan ko kayo. Sige. Sige po. Okay na. Dagan. Mangguwas. Manggi mo man. Ang ingay ko na ba, host? Kung may itatanong kayo about kay host, PM nyo ako. Parang alam ni ano, Bisayang QTV, no? Thanks, idol. You're welcome. Lihas, you're welcome. Malakas kayo sa akin eh. Inimbestigahan niya tao nito ni ano, Bisayang QTV. Princess TV, hello. Nanggaling ako sa probinsya man lang. Ikaw nang kwento sa akin. Yun ba yun? Napakwento pala yun. Lutayo ka nga. Kulain ba? Ako yung nawawalang ex mo, idol. Ikaw ba yun? Lumang mo yun, yung 30. Ikaw ba yun? Ikaw pala yun. Ikaw ba si ano? Si Maria? Hello. Natutulog na sana ako, may pumasok eh. Hello. Shoutout sa 38 viewers. Please, Justin Bunelia. Anong please? Unsang please diha? Unsay please? Unsay please? Makatuwang mo sa please. Hindi mo yan na kwarto tungkol kay kwento. Hindi mo yan na kwento tungkol kay Jen para Domingo. Ano sa nang Domingo? Tuwa ko kasabot. Eh. Lain. Aha. Hindi mo yan nakwento, host. Wala na nagkwento na tungkol kay Jan Michael Sabada para Domingo ka. Para Domingo. Sa Domingo. Taga-asa ka. Shout out. Hindi na ako basa. So, shout out idol. Salamat nakadalaw ako dito sa bahay mo. Shout out princess. Bisayang QTV, may dapat lang kong malaman.
Oo, 5 kayong pinasabay-sabay nila host. Kadulog lain. Sana all nakapasyal sa bahay. Allah, thumbs up host. RGTV, Maria Okinawa, Japan. Ano? Nagkidlap-kidlap naman yung buwan. Kidlap-kidlap mo sa power bank. Ang ingay nila host. Panglima ba ako? Ang alam ko pang 15 kaya yata. Makatawa po tagamay. Makatawa po tagamay. Sige na, ayaw naman eh. Kung sa man imong ingon, Justin. Sa man ingon yun, alam. Sa alam. Kung sa man alam gagawin ko ang lahat upang sa huli ay tayo. Ukanta to kahit na taga ko pa rin na sige, magkuhan mo dala, magkwento mo ba sa inyong mga kinabuhi. I-time out namasuko na rin si Bisaya yung kitili ay yung binasudra Bisaya but time out. Si Joke ko nakatawa pero wala kasabot taga ibang bansa wala. Bisag ko kasabot katawa na lang. Thank you pa nakatawa marag itira lagi ko nakontra ba ako ka na cellphone isa na lang kung may kargang power bank. Ako yung power, ikaw yung bank. Sige. May nag-appear, may nag-message na sa messenger ba? Sinong ba si Bisayang? Taga Bicol ka ba? Bicol po do. Bicol, Bisaya. Tagalog, English, Inchik. Gamay. Dan po. Cassandra. Saan ka sa Bicol? Bicolana? Saan sa Bicol? Panyo nga nung man ka kasabot kay kunwari man nagtuwa kasabot mo ko ato Bisayang ko TV kasabot mo ko dato turuan mo nga ako magbisaya idol. Sige, Tagalog mo dyan, Bisayain ko. Comment ka ng Tagalog, Bisayain ko. Bot kadlok sa malilipot malilipot albay dyan ako dati nag OJT
sa Kanaway Dairy Farm, Malilipot Albay. Masarap ang gatas dyan ng baka eh. Bicolana dyan ako dati sa Kanaway Malilipot Albay, yung Kanaway Dairy Farm. Kami nagkukolekta ng gatas ng mga baka. Wala na yata kung load pala. Oo. Kung ako magtuturo, sayang mahalin ako eh. Ay, pansinin mo naman ako. Hindi naman ako guys. Sheila May Molina, hello. Bisayang QTV. Gamay. Gamay daw Bisayang QTV. Ganit. Diyan ka pa nagpaturo. Nga pangit Bisaya. Kasabot bang ko? Bisaya man ko. Malapit lang ko dun pero hindi ko familiar yung lugar ng Kanaway. Kanaway Dairy Farm yun eh. Nagdi-deliver ng mga gatas. Si Agay Lingasa, shout out from Bacolod. Shout out sa mga taga Bacolod. Mga taga Bacolod. Mga taga Bacolod, shout out. Hello. Sa mga taga Bacolod na rin, may heart ay. Kita na po naman. Unlan na akong dunot. Mga taga Bacolod, shout out. May pa-heart. Kanaway siya, idol ako. Run away. English. Pahingin naman po ng jacket. Paano yung jacket? Bisayang QTV, di ko na-gets. John Michael Sabado, chat mo si Bisayang QTV. Bisayang QTV, bigay mo yung mo dyan, yung Facebook mo. Bastos ba yung kamay? Hindi yun bastos. Joke. Salamat sa heart mo, Langga. You're welcome. Paano ba yun? Bisayang puntahan mo si Boy, Baguio. Nalubat na ko. Bakas lang kayo. Nalubat na ko. %3 na lang yung battery. Nalubat yung pag mine to guys ibig sabihin nalubat na yung cellphone niya. Anong oras na lang ga? Anong oras na ba? 11 na yata eh. Oras na 11 na. (11:48) oras. 11:48 na ng gabi. Natulog na ta. Oras na para palanggaon taka. Grabe ba natin yung mga oras yung sabi
Nag-ipon kog oras para sa imuha. Pero imo lang gisayang. Wala na. End ko na guys, nalulubat na sa cellphone ko. Ay, kisa mo. Dito kayo kay Dada Undago po, nagpadikit po ito. Puntahan nyo na lang. Ay, yes, oh, tama. Yan si ano, Dada Undago. Nagpapadikit yun eh. Live, makatawa jud ko. Ano nakatawa ka man? Agay linga sa nga nakatawa ka man. Ano nakatawa ka man? Hello. Hello. Piraw na ko. Sa mo itong lipat-lipat. May lamok. Gusto mong kupaakon sa lamok? Sige dyan. Good night. Salamat. Oo, tama. Oo. Yung tama sa birthday ko. May free lapag tayo. May manonood. Good night. Thank you. Good night guys. Thank you for watching. Bye. Love you. End ko na to. Good night.